Hello guys! Ayan, so welcome back to my channel, no? So for this video guys is nagdala po tayo ng sako. Ayan, kasi mag-segregate po tayo or hihiwalayin natin yung mga basura dito sa aming tinatrabahuan. Ano, kasi busy po kami, hindi kami nakapag-segregate ng mga basura. So ngayon, yung gagawin natin guys is segregate natin yung mga biodegradable at saka non-biodegradable is i-separate natin, no? So alam nyo guys, yung tawag sa amin dito yung pag-divide ng mga basura is di malata, tapos malata, din di magamit, pwede magamit. Ayan po yung sa amin. So sa Tagalog guys is yun po yung hindi malalanta, malalanta, at saka pwede magamit at hindi na pwede magamit. So ngayon, yung gagawin po natin is mag-segregate tayo ng mga basura. So ipakita ko sa inyo guys yung mga basura dito sa aming tinatrabahuan. Kunti lang naman, pero kailangan po talaga na meron tayong segregation ng ating mga basura. Number 1 po yan, requirements po yan sa dito sa pagtatayo ng restaurant or yung mga tindahan, na kailangan yung mga basura nyo is may segregation po. Yan po yung isa sa mga requirements pag kumuha ka ng mayor's permit at saka yung building permit. Ayan guys, so samahan nyo po ako dahil mag-segregate tayo ng mga basura. Ayan, no? So kailangan guys, meron tayong sako. So 5 yung sako na dinadala ko. Kasi yung isa po is lalagyan natin ng face mask. Kasi yung face mask po, yung tapos na magamit is kailangan po talaga ihiwalay yan kasi delikado po yan sa ngayon kasi pandemic. So kailangan ihiwalay natin yung face mask. Ayan guys, so kailangan meron tayong gloves. Yan, meron akong gloves at saka face mask. Ayan, so puntahan na po natin yung basura. Ipakita ko na sa inyo. Tara. So ayan guys, no, dito po yung mga basura namin. So hindi po meron ng mga kinakain ng mga aso. So kailangan i-segregate natin yan. So ito po is na-segregate na namin to. So yan, oh, malata. Yan, malata. Tapos hindi malata. Yan. Meron yang hindi malata guys. Yan. Di malata. Ayan. So kailangan i-segregate natin, oh. Yan, oh, yung mga basura. So samahan nyo po ako. Yan. So unahin natin dito guys kasi marami na dito. Nagkalat na po yung mga basura. Ayan. So yung mga plastic is ihiwalay natin. Yan, mga plastic. Yan po yung mga plastic na kailangan ihiwalay natin. So yung plastic guys is non-biodegradable. Yan. Yan po yung mga non-biodegradable. Meaning to say, yung hindi malalalanta. Yung mga dahon is malalanta yan. So, kailangan ihiwalay natin yan. Yan. Yan, no? So, yung plastic, dito natin ilagay yung plastic, no? Kasi, kailangan hiwalay talaga yan. You know, may mga plastic. So non-biodegradable yan. Yan. May mga plastic. Itong natira guys, itong mga ganito, ito may dragon fruit pa na, yung dragon fruit na balat. So kailangan na kunin natin. So inuuna natin is yung mga plastic. Yan. Sabi ka nga dun. Yan. So mayroong mga lata. So yung mga lata guys is ihiwalay din natin yan. Ilagay din natin yan sa isang sako. Yung mga carton guys, iyan po yung mga biodegradable or malalalanta. Yan, o. So ito plastic to. Kailangan talaga na
ihiwalay natin. Yan yung mga karton. Yan. So ito po ay may plastic. So yan natin ilagay. Yan. Yan o. Iwalay talaga natin. Kasi para yung magkolekta ng mga basura is hindi sila mahirapan, guys. No? Kasi baka yung magkolekta is magyaw-yaw or magbagulbol. Kasi yan po kasi sabi nila na kailangan ma'am i-segregate nyo po yung sir, kailangan na mag-segregate po kayo ng basura, di ba? Para hindi sila makapag hiwalay ng mga basura. Hindi kagaya ng iba dyan, no? Na hindi talaga marunong mag-segregate. So itong karton, ito, kailangan i-segregate natin to. Oh, ang dami pa. Hindi yan na disegregate namin kasi sabi ko sa amo ko, maya ko na lang yung i-segregate ma'am pagkat hindi na tayo busy, no? So ngayon hindi kami busy kaya nag-segregate ako. You know, yung mga plastic kailangan talaga na i-segregate natin yung mga plastic. Yan. So mayroon siyang laman na you know, yung yan, mga plastic yan, guys. Tingnan nyo, puro yan plastic, no? Walang ibang nakahalo. Yan. So plastic din to. Lagay na lang natin dito. Yan, so yung natira is mga lata at saka biodegradable kasi malalanta po yung mga dahon. Kailangan ito mga ganito yung mga plastic. Yan. Segregate lagi natin yan. Yan. So meron pa, oh. So ngayon, guys, tapos na tayo sa plastic, no? Ito. Yan. So meron po talagang mga plastic na hindi na pwede magamit. Yan. Yan o. So, dito tayo. Yan, plastic. Inuuna ko po yung mga plastic para easy lang natin ma-segregate. Yan. Yung mga carton, ismaya ko na lang yan. So, inuuna natin yung mga non-biodegradable o yung mga hindi nalalanta, no? So meron ditong face mask. Hiwalay natin yung face mask kasi delikado po yan. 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 Daming. Yan, mga plastic na lang yan. Mga dahon. Yan o, puro mga dahon. Yan, so ilagay natin dito yung ating plastic. Yan, sorry.
yan, ready na po yan. So next natin gagawin is yung mga lata. Hindi, yung mga biodegradable o yung malalanta. So ready na po yung plastic. Yan na po na yung plastic natin. So ngayon yung mga malalanta na. So ito mga cartons. Yan, mga newspapers. Yan, itong mga balat ng mga dragon fruits. Yan, mga lamas. Yan o. Kailangan talaga na ihiwalay natin. Yan, mga lata. Diyan natin lagay yung mga lata. Para mamaya yan. So itong karton. Ang karton guys is biodegradable po yung karton. Malalanta po yung karton. So ilagay natin dito. Ito naman yung mga dahon. So ito mayroong plastic. Yan ka lang. May mga plastic. No? Yan o, mga lata. Yan. So kailangan talaga no, nga mahiwalay natin yung mga garbage natin. So sa mga viewers dyan, dito sa Pilipinas, ito na po yung mga rules na dapat natin sundin. Yung pag-segregate or pag-separate ng mga garbage, no? Yung pwede magamit, hindi na magamit. Ayan. Ayan. So itong face mask guys, ilagay ko dito sa ibang sako. Ayan o. Kasi hiwalay po talaga yung face mask. Kasi delikado. So continue tayo sa ating mga balat. Yan o, yung mga balat. Balat na mga niluluto namin. Gaya ng mga yan o. So biodegradable po yan. Pwede po natin yan i-fertilize sa ating tanim. No? Yan mga dahon. Yan. So dito na naman tayo guys sa mga lata. So ito na yun guys. Ito na yung plastic or non-biodegradable at saka yung biodegradable na yan mga balat. Yung malalanta. So ngayon is kunin natin yung mga lata. Ayan o, yung mga lata na lang natira no. So yung mga lata ganito. Yan. Mga plastic ganyan. Plastic water. Yan. Yan guys, ito na po yung lata. Yan, nakahiwalay na po. Lata. Tapos mga plastic. At saka yung mga balat ng mga or carton, yung mga malalanta, no? Ayan.
So, ayan na nga guys, tapos na po akong mag-segregate. Ayan, na-segregate ko na po lahat. Ayan oh. So, dito naman guys, ito yung mga lata, mga bottles, ayan, hiwalayan. At saka dito naman is yung mga puro dahon, ayan, puro dahon. Dahon. No? At saka dito yung mga plastic, ayan, mga plastic. Yan, puro yan mga plastic guys. At saka dito is puro mga yung yung mga yan, yung mga papel o yung mga biodegradable po. Pwede mga biodegradable. At saka ito naman yung mga lata, ayan, mayroong mga cup noodles, ganyan, mga lata. Kasi pwede po itong matimbang or mabinta natin. At ito naman yung mga puro mga plastic, yan o. Yan po yung mga non-biodegradable. Saka ito naman guys, ito din yung lalagyan ng mga face mask kasi delikado po yung face mask. So kailangan hiwalay po natin yung face mask guys. So ayan, salamat po sa panonood. Saka keep safe always po yan. Pawis po CCTV Mio, no? Sa pag sisigregate ng mga basura. So kailangan po talaga na isigregate natin yung mga basura guys. Huwag tayong magpabaya. Dahil pag pinabayaan natin yung mga basura, is tayo din yung purwisyo, no? Kasi tayo magkasakit. Sa ginagawa po ito sa atin dito sa Pilipinas para easy lang makuha ng ating mga garbage boy or yung mga yung naka-assign ng garbage truck. Oo. Yung pagkuha ng mga basura dito sa Pilipinas. Ganito po yung processing namin. So divide namin or sinisegregate or sinisiparate po namin yung mga non-biodegradable at saka yung biodegradable po. So yun non-biodegradable guys is yun po yung example for yung mga plastic, mga botilya, mga lata, yan. Yung basta mga plastic, yan po yung mga non-biodegradable, no? Yung hindi po malalanta. At saka yung biodegradable po, yun po yung mga basura or yung mga dahon, mga balat ng mga prutas, ganyan, yung mga gulay. Tsaka yung mga papel, yan po yung mga biodegradable. Pwede po natin yan ilagay natin sa ating mga garden, no? Kailangan natin yan ilibing muna, tapos after mga ilang buwan, pwede na natin makuha. Kasi napakataba yung lupa. So yan, tapos na po akong mag-segregate. So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Yan, bye-bye. Thank you for watching guys. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. I hope guys na meron kayong natutunan sa video na to. Thank you, bye-bye. Ingat. So yung face mask namin is hiniwalay po talaga namin kasi sa ngayon is delikado po yung face mask. Bye-bye.